to my channel. Pasensya na, ngayon lang ulit kami naka-vlog. So, ano? Kumain kasi kami ng lunch, hindi pa pala niya naumpos. Ay, nako talaga. Ang hina-hina kumain. So, papunta kami ng Garden of Eden. See you later! Today is Wonder Shy's birthday. Yay! Yeah. Look at the face, so happy of face, so happy of face. Look at the face. A beautiful day! That's how long it is! Hello guys! Nandito na po kami sa... Ano yun? Ano yan? Window! Ano window? Dito na po kami sa the villagers, the Garden of Eden. Actually, dito pa kami sa tulugan namin. Hi guys! Hi guys! So, ngayon nandito na kami sa... We're going to Dagat! Dagat, hindi dagat. In the harbors. So ngayon, pupunta na tayo dun sa Garden of Eden. I don't know if tama pa information ko, basta samahan nyo kami. Let's go! Ito yung kanilang mga rooms. Dito, ano ka? Ito yung kanilang mga That's why. pumunta, oh. Daming car. So, see you later. Bye. Eventually, I think. Oh. Medyo malayo rin yung nilakad namin. Our feet is so tired. And I'm tired. Our feet are so tired. Oh, may malaki silang building dito. I don't know para saan yan. Yan. Pinapakita mo, yan ang building dito sa labas. Pero, iba yung pupuntahan natin. That's Christmas building. Doon tayo pupunta. Yun. Kita nyo ba yun? Hindi ko ma-zoom. Basta yun, guys. Guys, comment about coming down below. See you there. Guys, nakapasok na kami. At meron na kaming wristband. May tali. Yan, yun ang entrance nila. So, pakita ko sa inyo yung view. Yung restaurant nila. Ganda. Pwede ka mapapicture dyan sa wings. Ah, marami palang mga wings dito. Wow, dito oh! You like to have some wow, ganyan. Picture anda, picture. Saan yung camera mo? Ay, yung cellphone. Ay, silang dua niya. Cellphone. Yung cellphone na natin yung... Dapat na, babe. Itagong ko na yung cellphone niyo. Gani, gani.
counting. Oh, ang ganda. Kita niyo ba? This is the Garden of Eden. Wow! So cool! Hi! So nice, oh. Saan sila po? Ito si... magsakay ba yan? Dapat magkasama tayo lahat. Wait lang, Nay. Sobrang daming tao talaga. Mawawala ang mga kasama mo. Ah, nako. Asa na sila? Hi! Wonder Shop! Ay, Wonder Snap! Ang daming tao! Wow! Hi! Say hi! Hi! Tanggalin mo na yung mask movie, please. Wonder Shop! Happy birthday! Happy birthday! Sige na, please. Isa lang. Happy birthday! Tatay! Hello! It's the greatest time of year, and it's here. Help me celebrate it with every Tay! Tara, tara! simply stay. No, no! Sa villagers! Hindi ko alam saan ang unahin namin. Ay, magkain na tayo? Kakain muna kami, guys. Kasi gabi na. So, let's go! I want this. Oh no. Magic. Magic yun ah. Magic pala yun? Kaya pala? Galing-galing ba ng manang nyo? Mana kita. Ano? Mana kita. Pagsura. Mana kita. Bilis mo kasagot ah.